20. 100. Madilim pa. 6:20 na, naka-headlight pa mga sakyan. Ayan o. Pinasa nga o.
sirai lang ako. Driver talaga. Kaalis magsa. Tulay. Yung pinaka choke niya, ayan. Diretso. Tulay ng Kabuyaw. Talaga naman. Okay lang. Tumaki sa ang papakasok. Talaga naman. Ayan ang araw. Tulay. Choke bridge. Kalbo ka na. Haba ng buko. Diba? Papumpang mo. Tama.